So, magagawa ako ng chicken tacos. Na-boil ko na itong chicken for 15 minutes ata. Yeah. Hindi masyadong boil para hindi mawala yung lasa. Ang liit naman ng ano ko. Hatiin ko kasi siya, guys. One second, baby. I'm gonna make Dada's lunch. So, ito, gagawin ko tong lunch for husband. Ito kasi ang way ng chicken tacos na gusto niya. So, you can see hilang pa yan, di ba? So, lagyan ko lang yan ng pepper. Ground pepper. Painitin lang natin yung, on muna natin yung grill natin. Ginamit ko siya kanina, so di ko na siya nilinisan, guys. Excuse me. Oh, excuse me. Siya gaaway ng bata. So, ito yung side na may season. So, ito yung lalagay natin dito. Yun yung ipano natin sa grill.
Dahil season din namin natin yung kabila. Yung kabila. Magdikit-dikit na dyan sila. Nak! Leave it, Nak! Pumpkin, that's yucky!